Sup mga idol, magandang gabi. 0.39. So galing ito ng 0.34 pero dumating talaga to ng 0.41. So 0.39 na lang siya ngayon. Ginawa ko siyang 0.34 then 2 days nilagay ko sa pakamugan. Tignan nyo mga boss. Tignan nyo naman yan. So ito mga idol, nilaro ko to ng Gidapawan. Parang size lang ata yung kalaban nito. 0.39. Nilaro ko to ng 0.40. Grabe layo talaga mga idol. So, ganito yung nauuso ngayon sa Mindanao mga idol. Kahit saan naman yan, sa Manila ngayon, puro na timbangan. So, ganito na yung laruan nila. So, ito yung mga sample ng timbangan na pinamimigay natin ng Manila, Cebu, Iloilo, dito sa Mindanao. So, may papakita pa sa inyo mga idol. So, ito pa yung isang kaha mga idol. Nasa 100 plus to mga idol. Pag jackpotan talaga yung hunter mga idol. Pag nakakuha sila sa mundo. Ganito talaga yung napakadaming timbangan mo. So ito naman mga idol, 0.27. Tingnan nyo mga boss kung gaano kaganda yan. 0.27 lang yan mga idol. Pwedeng gawing 0.26 yan. Malaki sa 0.27 to mga boss. Kahit ganito na siya mga idol, malaki pa rin to. Makapal to, malaki ulo. Yan o, kapal ng paa. Pero maganda to ilaro, 0.26 talaga. Para 8 yung kalaban or 7, no? Ganun talaga maganda yung laro. Pero kahit ganito mga idol, 0.27 niya, ganito, lamang pa to. So, pas ito naman, 0.34. So, pinapakita ko to sa inyo mga idol para may idea kayo kung ano yung saan napapunta yung laruan niya yun, no? Kasi ang dami nang maggulang sa parisan mga idol. Lalo pa yung may mindset dyan mga idol, nag-message na, sige, ako parisan mo. Antindin nyo naman pamaris mga idol. Bahala walang laruan, kahit isang linggo pa walang laro pag hindi nakalamang, no? Bahala na. Bahala walang laro mga idol kahit isang linggo pa, basta pag hindi nakalamang, no fight agad. So, delikado yung ganun mga idol. Huwag na lang kayo maglaro pag ganun. Timbangan na lang laro yun, no? So ito mga idol, ito yung nilaro ko nung nag-champion tayo mga boss. So dahil champion naman din tayo. So ito nilaro ko to ng 0.34 ata. So super masyado. So yun lang mga boss. Abangan nyo